So, hi sa inyong lahat. Nandito po ako. Welcome sa aking vlog. So, good afternoon sa inyong lahat. And, wala ko na. Narinig ko naman yon ang desisyon ko sa pagising ko. Yung ano, yung welcome ko ay gusto ko na maging proper ako sa lahat ng kondisyon lang. Yung kondisyon na inagaw ko para yon sa mga ina ko, diba? Yung nakapapardeses, okay yung sayaw ko. Pero yung wait, this yawyaw ayo. Mo magpindot na. Ito mo magpindot. Imila natin. Ako ha. Sige na kaya akong gamiton. Aday sa